Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, pag-aaralan natin kung paano mag-solve ng triangles using cosine law. Ngayon, magbibigay tayo ng example ng triangles na hindi kayang ma-solve ng sine law. Mayroon tayong given na triangle dito. Take note, hindi na siya right triangle katulad ng previous problem natin na right triangle. At take note din na hindi na tayo pwede gumamit dito ng Pythagorean theorem. Kasi yung Pythagorean theorem, ang use niya ay for right triangle only. So, sa sides, kung magsosolve tayo ng mga sides, hindi na natin pwede gamitin ang Pythagorean theorem. Yung pwede lang natin gamitin, kung mag-solve ng angles at saka sides, pag hindi na right triangle or triangle na wala ng 90 degree na interior angle, ang gagamitin lang natin ay sine law at saka cosine law. Yung sine law na tackle natin last time, ang formula niya ay sinabi natin sa sine law ng A daw or yung side ay versus sa kaniyang sine ng angle. Same principle dito. Yung side B or ilalagay na lang natin na 60, ang kaniyang opposite angle ay ang B, kaya sine B. At ang C natin, which is yung 50, ay corresponded sa sine ng angle C. Kung napapansin nyo sa problem na ito, hindi natin siya pwede gamitin ang sine law. Kasi kung i-breakdown natin to, for example, itong dalawa yung gagamitin ko, kung mapapansin nyo, unknown ng A at unknown ng angle B. Kaya mayroon tayong dalawang unknown, hindi natin pwedeng gamitin ang sine law. At kung gagamitin naman natin to, kung napapansin nyo, may dalawang unknown tayo. Yun ang dalawang interior angle na angle B at saka angle C. Kaya hindi din natin to pwede gamitin. At hindi din natin pwedeng gamitin itong dalawang ito kasi kung napapansin nyo, unknown ang side A at unknown ang angle C. Kaya hindi natin siya pwedeng gamitin. So sa case ng problem na ganitong triangle, sa case na hindi siya pwedeng isolve ng sine law, doon pinanganak ang cosine law. So cosine law, ang kanyang formula lang ay A squared equals B squared plus C squared minus 2BC cosine angle A. Medyo mahaba-haba lang siya, pero ang technique dyan, kung kukuha tayo ng isang side, for example, gagamitin natin yung B, susulat natin na B squared equals. At ang dalawang natitirang sides, which is ang A squared plus C squared minus, kung ano man yung dito na dalawa, imumultiply lang natin ng 2, walang squared, cosine niyang opposite na angle. So same ni pattern, C squared equals A squared plus B squared minus 2AC
cosine of C. Yan lang ang formula ng cosine law. Sa case na ito, ang una mong tatanungin sa sarili mo, alin yung gagamitin ko sa tatlo? Kung napapansin nyo, unknown ang ating side A, at known ang kanyang dalawang side, at known ang kanyang corresponding angle. So, ito yung gagamitin natin. So, isa-substitute natin ang value. Ang purpose ng video na to ay para sa mga beginners natin kung paano gamitin ang cosine law. Hindi ko muna siya isa-shortcut. Imamano-mano muna natin ang sine law. Isa-substitute natin ang mga value. E squared equals, ang value ng ating B ay 60 squared plus 50 squared minus 2, 60 times 50 times cosine of, ang ating angle A ay 36 degree. So para maalis ang ating square root, mag-apply tayo ng square root. Both side of the equation. So dito sa left side, makakancel ang ating square root. Then, i-compute nyo yung value ng mga ito. So, ang value ng ating side A, kung parehas ang sagot natin, ang sagot yan ay 30.06. Yan ang sagot natin sa side A. So, na-solve na natin lahat ng mga sides. Sa puntong ito, pwede na natin gamitin yung sine law. Pero, sa video na to, magpa-practice muna tayo kung paano gamitin ang cosine law sa pag-solve ng ating mga angles. Ang requirements lang para magamit natin ang cosine law sa pag-solve ng ating interior angle, dapat solve na natin lahat ng mga sides. So, pwede natin gamitin itong may interior angle na B or itong may interior angle na C. Pili lang tayo, pero unahin muna natin itong B. So, ang kanyang formula, B squared equals E squared plus C squared minus 2EC times cosine of B. Ngayon, pwede natin itong isa-substitute lang ang value at saka gagamit ang calculator tricks. Pero, ang purpose ng video na to, sabi ko nga, ay para sa ating mga beginners. So, ita-transpose muna natin to. Itong may negative 2EC times ni cosine B, ita-transpose natin sa left side. B squared, ita-transpose natin sa right side. So, ang mangyayari, ang negative 2EC times ni cosine B, magiging positive 2EC times ni cosine B equals E squared plus C squared minus B squared. Kung napapansin nyo, meron tayong EC rito, ni 2 times EC. I-divide natin both side na 2 times EC, 2 times EC. Then, ang mangyayari, makakancel dito ang 2EC. Ang matitira na lang ay cosine of B equals E squared plus C squared minus B squared over 2EC. So, yung ni cosine, inverse natin para ma-solve na natin ang ating interior angle. Ang mangyayari, cosine, inverse ni cosine rather, then E squared plus C squared minus B squared over 2 times of EC. B inverse ni cosine times, isa-substitute natin ang mga values. Ang ating E ay 30.06 squared plus ang ating C magiging 50 squared minus ang ating B 60 squared. Then sa baba, 2 times 30.06
6, yun ang value ng ating A, at saka ang ating C, 50. So, ang value ng ating interior angle B ay, kung tama yung pag-compute nyo, dapat parehas tayo ng sagot. Ang sagot ay 93.74 degree. Yan ang ating sagot. Then sa interior angle C naman, ang mangyayari sa formula natin, based dito, kung ita-transpose nyo yan, same manner sa pag-transpose natin sa interior angle B, ang mangyayari dyan ay magiging interior angle C equals inverse cosine A squared plus B squared minus C squared over 2 times AB. Then, isa-substitute natin ang ating mga values. Interior angle C equals cosine. Ang value ng ating A ay 30.06 squared plus 60 squared minus 50 squared. Then, 2 times 30.06 times 60. Then, ang value ng ating angle C ay, kung parehas tayo ng sagot, kung tama yung pagkalkul nyo, ang sagot diyan ay 56.26 degree. Yan ang value ng ating interior angle. Na-solve na lahat ang pinapahanap, ang ating interior angle B, interior angle C, at ang ating side A. So, ang tanong, kung tama ba ang ating mga nisagot, then punta tayo sa checking. Gagawa ko ng dalawang paraan para ma-check natin kung tama ang ating sagot. Sa ating checking, itong pinaka-importanteng properties ng triangle, lahat ng triangle, ang properties nito ay applicable. Ang summation of interior angle equivalent to 180 degree. Kung hindi nyo pa napanood ang mga videos ko kung paano mag-solve ng right triangle, ilalagay kong link sa description. Ang sabi sa properties ng triangle, lahat daw ng interior angle, A plus B plus C equivalent to 180 degree. So, isa-substitute natin ang ating interior angle A plus B plus C kung mag-equivalent pa siya to 180 degree. So, nibalik tayo sa ating mga na-solve at saka sa ating given na interior angle. Sabi dito, ang interior angle A, mayroon siyang ni 30. Interior angle A is equals to 30 plus ang ating interior angle B, ang ating na-solve, siya daw ay 93.74. 93.74 degree plus ang ating angle C 56.26 degree. Isa-substitute natin 56.26 degree equivalent to 180 degree. So, dapat mag-equivalent tong left side sa ating right side. Equivalent nga na 180 degrees. Kung minsan, hindi siya magiging sakto 180 degree kasi nag-round up tayo sa ating interior angle B at saka interior angle C. So, kung minsan, mayroon siyang 0.01 lang at saka sumobra ng konting 0.02, hindi malaga basta yung importante malapit siya sa 180 degree. Hindi naman sa sobrang nilayo na mga ni 5 degrees yung layo. Yung point lang, yung layo niya sa 180 degree. Ibig sabihin tama ang ating mga solution sa ating first checking. So, sinabi ko kanina, ni dalawa yung paraan para mag-checking.
Yung pangalawang ni paraan, gamitin natin yung sine law. So, sa sine law, may sinabi tayo dito, pwede natin kunin tong pang-check or pwede din natin kunin itong pang-check. Hindi mahalaga kung saan tayo kukuha, pero mas gusto ko kukunin muna natin tong pang-check. Paano natin gagamitin yan? Isasubstitute natin dyan ang value ng mga nakuha natin. I-rewrite muna natin para hindi magulo. Ang sabi, side A over sine 30 degrees equals 60 over sine of interior angle B. Then, isasubstitute natin ang mga values. Ang value ng ating A na nakuha natin ay 30.06 over ang ating sine 30 degrees, ang ating 60 which is yung given, at sine yung interior angle natin sa B, 93.74 degree. I-compute natin to. First, 30.06 divided by sine 30. Ang sagot dito sa left side, 60.12 equals. So, dapat mag-equal sila dito at saka sa right side. Dito naman sa right side, ang sabi, 60 divided by sine of 93.74 degree. So, ang sagot, 60.128. Yan ang sinasabi ko dahil nag-round up tayo sa ating angle B at saka sa ating side A. So, kung minsan, may mga point talaga na hindi siya nisakto, pero sa puntong ito, tama ng ating sagot. May mga point lang na hindi na siya nimalaga, katulad nito, yung 0.008, hindi na malaga yan. Kung minsan, may konting discrepancy lang, pero point lang ni talaga. So, ibig sabihin tama ang ating mga solusyon. Kung nagustuhan yung video na to, mag-like at mag-subscribe kayo sa aking channel. Sa susunod na video, gagawa ko ulit ng sample sa ating triangle na yung gagamitin ay cosine law. See you next time. Bye.